Ito ha, pakmagan daw yung sinabi dito, ha? Sabi dito, many eyebrows were raised when Banko Sentral ng Pilipinas, Governor Felipe Mendala, opened last Friday that the sovereign wealth fund being proposed by the Marcos administrator entails some governance risks that would endanger the people's money. Oh, ha? Oh. Isipin nyo, BSP governor ito. Ito, alam ko, ito'y galing sa pangulo rin natin, eh, di ba? Hmm. Ano ibig sabihin nun? Meron daw matinding risk. Ano ba yung risk na yun? Oh, nawala na ako sa eksena. Ayan. Oh. Sabi dito, speaking in Bloomberg TV interview, the central bank chief said that even if Marcos appoints a clean, competent board of director for the so-called Maharlika Investment Fund this time around. Oh, kahit daw mag-appoint ngayon ng mga matitino, sabi niya, since, dagdag ko na lang to, since it's going to be a law, ibig sabihin magiging batas kasi gagawin ng Congress eh, there are no guarantees that future presidents will do the same. Oh, he also mixed the idea of including the central bank dollars reserves in the fund's investable pool of resources. Oh, sabi doon, dapat daw eh, yung he also mixed the idea of including the central bank. Oh, sa madaling salita, ganito lang. Since magiging batas na ito, okay? Sabihin na natin, oh, para sa mga loyalista dyan, mga makinig kayo, mga loyalista. Tandaan ninyo, ang batas ay forever. Yung jowa nyo, hindi. Oh, totoo. Yung jowa ninyo, mga walang yayan. Pero yung batas, pag ginawa yan ngayon, magiging forever na yan. Sa madaling salita, kung gawin mo ngayon, sabihin na natin, matino yung iyong ilalagay. Oh. Eh paano? What if lang? What if? What if? As in IP. What if? Biglang napalitan tayo, nagkaloko-loko, nagkaroon tayo ng presidenteng hindi matino. Mm. Siya ang may kapangyarihan dyan. Eh batas yan. Patay tayo dyan. Isipin mo maigito ha. Eh since batas siya, walang babali dyan. Batas nga eh. So, eh corrupt kunwari yung naipili nating presidente. Wala na tayong choice. 6 years siya. Tulad niya, wala tayong choice, di ba? Hindi ko siya sabing corrupt si Marcos. Pero wala lang tayong choice. Di ba? Eh ngayon, biglang nagkaroon tayo in the future ng corrupt. Tapos naglagay din siya ng mga corrupt, ng mga board member. Eh wala mag-che-che, Congress din. Eh siyempre, mga Congress, sip-sip naman sa presidente yon. Matik na yan eh. Wala nang administrasyon na ang Congress hindi sumipsip sa presidente. Matik yan. Real talk lang, even if they are called, quote-unquote, same power of the president, ganyan sila, kahit, ibig sabihin, sorry, equal with the president, different branches of the government, ganyan-ganyan. Pero in reality, kontrolado ng presidente ang Congress. So, ibig sabihin, pag yan naging batas, delegates tayong lahat at pag nagkaroon tayo ng isang presidenteng tiwali katulad ng ibang bansa. Anyari, ayun, ubus ang pera. Hindi, alam mo, pinanunood ko yung ano, ha, meron ako pinapanood na video. Yung si ano, basta yung food review, yung mga nakaganon yung buhok, yung nakalimutan ko ng pangalan nun. Basta yung Amerikano ata yun, eh, nagpunta sa Sri Lanka. Eh yung bagong niyang video, tapos kinikwento nga nung Sri Lanka kung paano bumagsak yung bansa nila dahil sa mga nakawanan nangyari. Naku po, patay tayo dyan. Naubos ang pera ng gobyerno. Sabi ko nga eh, eto nga, ngayon pa lang ha. Ngayon pa lang ho. Oh. Ngayon si Sunny Side, yung correct, si Sunny Side Up yun. Ngayon pa nga lang, oh, sobrang laki na ng utang natin. No, eh kasi nga, alam naman nun natin na grabe, pumasok tayo sa matinding pandemya. Eh tapos, eto pa, talagang pababagsakin mo tayo. Maniwala ko kayo sa akin, buti nga ngayon kahit pa paano, medyo meron pa ho tayong ano eh, kahit pa paano maganda-gandang stand kesa sa ibang bansa eh, na corrupt, di ba? Eto halimbawa, eto, walang biro ito ha. Alam nyo ho ba, isa sa pinaka, ako, pasensya na ho, pero wag ho kayo magagalit, pero isa ho sa pinaka talagang corrupt na bansa ay Malaysia, alam nyo yun?
Kaya nga natanggal din ng kanilang leader eh, di ba? Isa at isa 'yan sa mga ninakawan ng todo-todo. Eh itong investment na 'yan, ganyan-ganyan. Ang yang sorry. Itong sovereign funds na 'yan, di ba? Yan oh. Ako experience ko personally ang korupsyon sa bansang Malaysia. Maniwala kayo sa akin, na-experience ko. It was so sad. Nakulong kami because of the producer, hindi naglagay, and eventually, nung naglagay na siya, pinalaya kami. Tapos tinanong na namin doon sa, eh, kasi idol yung mga immigration officer, idol lang Mocha Girls eh. Eh, nung tinanong namin, ano, so ibig ba sabihin to, we can no longer return to your country? Sabi niya, no, there's no record. Sabi nung immigration sa amin, you do not have record. Walang niya kayo, limang araw kami kinulong dahil sa kawalang niya nung producer namin, tas no record. Oh, of course, bakit? Bayad ni. Ganun kakurap ho. Maniwala kay sa akin, ganun katindi ang korupsyon doon. Ha? Magic, nakulong ka na, walang nangyari, parang sa kanila, oh, everything is okay. Everything is okay, porket nabayaran na. Di ba? Eh sabi ko nga, what if ganyan na mangyari sa Pilipinas? Oh. At isa ho sa mga matinding pinagnakawan dyan, eh yung lintik na sovereign na yan, funds na yan. Eh, gusto pa natin gayahin? Di ba? Isipin nyo ha, gusto pa natin gayahin. Tanungin ko nga kayo. Sige nga, isang tanong, isang sagot. May tiwala kayo sa mga politiko natin? Kung masasagot nyo sa akin, yes, meron kaming tiwala. Ibibigay namin ang bumbong pera namin at para ipunin at i-invest sa ibang bansa. Kung masasabi nyo ganyan, sige, tara, invest natin lahat ng pera natin. Oh, ha? Oh, halimbawa lang. Challenge ko lang naman ito sa mga Pilipino. Tingnan ko lang. Halimbawa, this is not, ibig sabihin, ito'y halimbawa lang. Kunwari, may 1,000,000 ka. Sana all. Oh, may 1,000,000 ka. May tiwala ka ba sa mga politiko natin? Kunwari lang, merong batas na, invest mo ang pera mo at dodoble yan. Di ba, kunwari? Tapos gobyerno, ang ahawak niya na yung mga politiko natin. Pagkatapos ng ano, mag-invest ka, iiwan mo yung pera mo doon sa kanila. Ha? Pag nalugi, wala kang habol. Bakit? Investment yan, minsan nalulugi. Isipin niya yan, ha? Paano ko sinabi nilang, nalugi. Hayop na buhay ito, nalugi tayo. Eh. Wala eh, ininvest natin, sablay. Eh. Talo negosyo, lugi negosyo. Kaya wala na, uwi na tayo, lugi negosyo. Anong sasabihin mo? Sige nga ho. Tanungin ko kayo, anong sasabihin ninyo? Pag sinabi nilang, lugi tayo, wala tayong nangyari. Kaya ubos ang pera natin. Happy sila. Oh, sabi nito isa, tama naman siya, kung PRRD, okay lang. Sabi niya, ang problema ho, ito eh. Hindi lang naman siya magiging presidente. Pag ginawang batas na yan, batas na uyan forever. Ibig sabihin, lahat na ng darating na panahon, pwede nang gawing hut-hutan ng mga politiko yan. I'm not even questioning right now kung uhut-hutin ng mga politiko natin ngayon. O sige, sabihin na natin, maganda ang kanilang puso't hangarin. Pwe! Ay, sorry naman. Napapwe lang ako. Merong sumabit sa bibig ko. Hindi totoo, kunwari lang, maganda ang hangarin ng mga politiko, puy, ng politiko natin. Sensya na, meron talaga sumasabi sa labi ko. Ha? Kunwari lang, paano yung susunod? Mapipredict ba natin kung sino yung susunod? Wala! Delicates talaga tayo dyan. At ito na, sana nga kung sobrang pera yan eh. Di ba? Hindi nga kung sobrang pera yan eh. Walang niyang buhay ito. Kung mayaman tayo, sige! Invest natin sa Talano Gold. Eh. Hindi, ako, ito, papayag ako dyan. Papayag ako, basta ilabas nyo yung Talano Gold. Yun ang invest natin. Okay lang ho ba? Ilabas nyo yung Talano Gold, tapos, yun ang i-invest natin. Ay, agree ako dyan forever. Susuportahan ko yan. Pagsisigawan ko ito, makipagpatayan ako, tatakbo pa akong kongresista para bumoto ng yes for Maharlika Funds. Basta ilabas yung Talano Gold. Tapos yun ang ating i-invest. Di ba? Yako, okay ako dun. Pero kung pera ng taong bayan ang i-invest natin, kung nalugi. Ito nga eh. Sana, remember ha, this is investment. Ibig sabihin ng investment,
pwedeng matalo. What if natalo ang pera natin? Agree kayo? Isama mo yung 203 billion, wala na yan, forget about it. Wala na, pinalitan na nga ng ano, ng, wala na yan. Waasa pa tayo dyan. Sa Talano Gold, malay mo lang naman lumabas. Investment, there is risk. At saka, hindi lang mo there is risk. Ngayon, so much risk, kaya nga ang daming mga business groups na hindi ho sila pumapayag dyan. Kasi alam nila, this is the wrong timing mo mag-invest ngayon. Di ba? Alam mong ito eh. Ewan ko nga kung sino nag-isip niyan eh. Ang sarap tuktok anong nag-isip niyan, honestly. Yun lang ang sinasabi natin. This is not the time. Agree tayo dyan. Agree tayo sa tamang panahon. Merong tamang panahon sa lahat ng bagay. Sabi nga eh, mga tamang bagay na ginawa sa maling panahon, ang resulta niyan ay mali. Pero yung mga tamang bagay, ginawa mo sa tamang panahon, ang resulta niyan perfect. Totoo naman, di ba? Hindi ho yan, kahit kung ikaw yung negosyante, may mga panahon talaga na dapat dito tayo mag-invest. Halimbawa, di ba, during pandemya, nag-invest ka sa TNBS o sa sa taxi. Alam mo ng pandemya, wala sumasakay ng taxi. Mag-invest ka pa. Katangahan ang tawag doon. Kasi there is tinatawag na wise investment. Sabihin na natin calculated risk. Ibig sabihin, oo, risky, pero somehow, kalkulado mo, di ba? Kahit sa pagmumotor, may ganun eh, di ba? Yung minsan, alam mo naman, ang pagmumotor, it's really a risk. One, sabi nga nila, pag ikaw nagmotor na, medyo delicate ka na dyan. Totoo, kasi nasa labas ka. Pero calculated risk mo, kaya importante, kalkulado mo yung motor mo, kailangan maayos, nasa kondisyon. Risk, pero hindi siya, parang ang tawag doon baliwala, alam mo tawag doon, hindi careful. Kailangan yung pag-risk mo, hindi, magmumotor ako, pero ayusin ko yung pagmumotor ko. Magsusuot ako ng tamang susuotin, di ba? Ng tamang attire para kung sakali may mangyari, somehow meron akong proteksyon. At the same time, sisiguraduhin ko maayos yung aking motor para kung sakaling kailangan mag-brake, kailangan maayos din. Yun ang tinatawag na risky man siya, calculated mo naman. Ang problema ho dito sa Maharlika fan, hindi kalkulado yan. Alam mo na ngang, isipin nyo to ha, alam mo na nga eh, na medyo sasabi tayo next year eh. Yan ang kalkulasyon ng lahat ng mga ekonomista sa buong mundo. Babagsak pa ng alam mo, eto ha, as much as we want to be hopeful, but nobody is saying life will get better and better in the future. No one. Not even from a business perspective, wala. In a religion perspective, wala din. Wala talaga. So, everything magiging survival nga eh. Ang tawag nga nila, magiging survival. Diba? Ngayon, magaganyan pa tayo. Sana, ang iisipin na lang natin kung paano natin papakainin at sisiguraduhin na comfortable ang buhay ng Pilipino. Kung ganun sana ang focus natin, tapos na sana ang usapan. Hindi, ako natutuwa naman ako. Natutuwa ako dahil sa balita na ito, nung pinakinggan ko itong balita at pinanood ko itong balita ko, salamat naman at Mr. President, at hindi kasama ito sa priority bills ninyo. Diba? Ibig sabihin lang, simpleng-simple lang, merong gustong at nagtutulak nito na kumita. Merong iilan. Yan ang katotohanan dyan. Hindi, ako thankful naman talaga ako kay Mr. President for not putting this. Kasi pagka inilagay niya yan, ibig sabihin, may plano talaga. Kasama siya doon sa plano na yun. Buti na lang. Sabi ko nga, buti na lang. At somehow, dahil sa backfire na inabot nito,
eh, nagkaroon ng, ewan ko kung pagbabago ng isip ang ating Pangulo o na sabi nga nung iba, baka natauhan, di ba? Eh, at least, even if it sounds not good na natauhan, at least natauhan, di ba? Kung if that is the correct thing na nangyari, natauhan, di ba? So sana talaga, eh, ganun na nangyari, natauhan ng presidente. Sana po, di ba? At least, somehow, nakikinig. Kahit pa paano, nakikinig ang presidente kasi natauhan eh. Kasi nga, this is something weird. Ito lang ha, pag-isipan nyo na maigi to. Itong fund na ito, kumontra si ate. Ngayon, si PBBM, medyo hindi rin ganun ka kalakas ang will niya tungkol dito sa Maharlika Fund. So, sino nagtutulak nito? Diba? Meron nagtutulak. Sino kaya?